Kilala ang Bautista bilang melting pot ng mga kultura noong panahon ng pananakop ng mga Espanyol. Melting pot dahil nga po lahat ng negosyante, mapa-Chinese, British, American, Tagalogs, mga Ilocanos, lahat yan. Dito po sila nagbababa ng kanilang mga cargo galing ng Kamiling, dumadaan sa Agno River. So dahil nga po strategic din yung location ng Bautista, meron tayong train station noon, yung PNR, and land transport, tapos naman po ginagamit din ng Agno River noon na gamit yung mga bangka, ay talagang naging melting pot po talaga ang Bautista. And then meron ding factory dito yung Smith Bell. So American-owned po siya na tinayo dun sa may Casa Hacienda, at meron din Chinese-owned na mga mills po noon dito. So may paggawaan ng pala yung mga Chinese at mga Amerikano. Kaya at that times, between 1920s hanggang 1930s, bago po ginawa ang PNR sa Tayug at bago nagkaroon nung 1932, kung hindi pa ako nagkakamali na pagbaha, ay nasa golden era po ang Bautista. Payapa kasing naninirahan noon sa bayan ang mga Pangasinense, Ilocano, Tagalog, Kapampangan, mga Chino at maging mga Kastila. So marami rin pong mga wika dito sa Bautista. Di ba yung ibang mga parte ay Ilocano lang, yung ibang mga parte ay Pangasinan na sinasalita. Pero po sa Bautista, dahil sa mga migrants po ng Ilocano, halimbawa na lang sa isang barangay, yung Kakandungan, yung mga migrants po doon ay galing ng Kandon, kaya Ilocano. Ba't ba sila nag-migrate? Kasi mas greener ang pasture po sa Bautista. At meron din mga Kapampangan. Ba't may mga magkasalita ng Kapampangan? Dahil po noong Japanese era ay maraming mga taga-Bautista ang pinadala sa Dao para mag-work doon sa airport po na pinapagawa ng mga Japanese. Kaya for that reason, ang dami-daming wika po sa Bautista na sinasalita. Ayon sa historian na si Rosario Cortes, 1614 pa lamang ay isang pamayanan na ang Bautista, na ang pangalan noon ay Telban. Pero taong 1900s ang maituturing na rebirth of Bautista. As early as 1686 po ay considered na as pueblo or town ang Bautista. Pero dahil po sa tatlong factor, una ay yung 572 lang po yung tax-paying families dito, hindi siya enough para mag-sustain ng isang parish. Pangalawa ay pinapatay yung mga kamineros o yung mga misyonaryong Espanyol na pupunta po sa Bautista. So galing sila ng Bayambang, pagkatawid sila papunta ng Bautista, pinapatay sila ng mga Negritos. At pangatlo naman po ay dahil katabi nga natin ng Agno River, grabe yung baha tuwing umuulan po. Kaya yung tatlong factors na yun ang nagpigil po sa pagiging pueblo or officially pagiging town ng Bautista. Pero as early as 1686 po ay si Most Reverend Antonio Calonge po, in-advocate niya na po yung pagiging pueblo ng Bautista. And then from that on, meron pong isang period sa history ng Bautista kung saan sinunog ang buong Bautista bago po dumating yung mga Amerikano. So 1900s po ay official nung naging Bautista ang Telban o Telbang. So yun po yung pangalan nga noon, Telban, na parte ng Malangguay na ngayon ay Bayambang. Pinamunuan ito ni Don Ramon Reynado. Siya po yung first na officially na mayor ng Bautista po na tinalaga ng mga Espanyol.